pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Live pong napapakinggan Radyo Man, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV, Channel 309. Aris, bigapon kita diri. At sa WRMN, New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang tanghali mga kasama. 18 na po ngayon ng Desyembre, araw ng Huwebes taong 2025. Kasama niyo na po si Radyoman Drew San Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. At narito na ang ulo ng mga maiinit na balita. Pagdagsa ng pasahero, inaasahan na. MMDA, DOTR, LTFRB at LTO nagsagawa ng joint inspection sa mga bus terminals. Ilang bus drivers sumailalim sa random drug testing. Hindi lang po sa mga bus driver, pati po yung aming mga enforcer sa LTO, ipapa-drug test din po namin para ipakita na talagang itong kampanya pong ito ay seryoso. 87 na sangko sa flood control scandal kabilang ang malalaking isda. Inirekomenda ng kasuhan ng ICI. DPWH maglalarga ng massive recruitment sa iba't ibang paaralan para sa mga bagong tauhan sa ahensya. Right now, 87 na tao na ang nagrekomenda ang ICI at ang DPWH ng kasamang DOJ ng mga charges. Mag-amang suspect sa Bondi Beach mass shooting sa Australia, malabong sa Pilipinas na hikayat ng mga terorista, pero malalim ang counter-terrorism investigation, hiniling ng isang security expert. Lord of 2019, nasa radar screen na siya ng Australian authorities. So, meron na talaga siyang radical ideas bago pa man pumunta ng Pilipinas. Paggunita sa ika-14 na anibersaryo ng trahedya ng bagyong Sendong isinagawa sa Iligan City. Para sa RMN IFM Christmas sa Pinas, mga sky lanterns nagbigay ng kulay sa kalangitan at pag-asa sa mga taga-Isabela, Negros Occidental ngayong Kapaskuhan. At sa ating balita sa Ibayong Dagat, US Refugee Processing Center sa South Africa, sinalakay ng Immigration Authorities. RMN Network News. At para sa detalye ng mga maiinit na balita, nagsagawa ng joint inspection ang MMDA, DOTR, LTFRB at LTO sa ilang bus terminal sa Cubao, Quezon City bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga pasaherong uuwi ngayong holiday season. Kasabay nito, sumailalim sa random drug testing ang ilang bus drivers para matiyak na nasa kondisyon ng mga ito na bumiyahe. Bukod dito, tiniyak din ni LTO Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilao na maging ang kanilang mga enforcers ay isa sa ilalim sa drug testing para sa kaligtasan ng publiko. Hindi lang po sa mga bus driver, pati po yung aming mga enforcer sa LTO, ipapa-drug test din po namin para ipakita na talagang itong kampanya pong ito ay seryoso. Once po na nag-positive po yung mga driver natin, hindi po sila pwedeng mag-drive na, kukumpiskahin po namin yung kanilang driver's license. So sisiguraduhin natin na hindi po sila makabiyahe. Samantala, ayon kay MMDA Chairman Don Artes, inaasahang papalo sa halos kalahating milyon ang sasakyan na dadaan sa EDSA simula sa Biyernes. Dahil dito, makikipagpulong ang MMDA sa mga local government units na nakakasakop sa EDSA para sa mga alternatibong ruta sa pagsisimula ng rehabilitasyon nito sa December 24. As soon as ma-finalize ng DPWH yung specific areas na i-reblock,
we'll meet with them, particularly yung mga LGUs na nakakasakop ng lugar, para yung mga alternate routes natin ay ma-free pa rin. Yan po ang magkasunod na tinig ni LTO Chief Assistant Secretary Marcus Lacanilao at MMDA Chairman Don Artes. RMN Network News. May kasama, nagsimula ng dumagsa sa mga terminal ng bus sa Metro Manila ang mga pasaherong uuwi sa mga probinsya ngayong holiday season. Ayon sa pamunuan ng PITX, simula bukas, aabot sa 3 milyong pasahero ang inaasahan nilang gagamit sa terminal hanggang sa Enero 5. Dahil dito, binuhay ng PITX ang kanilang holiday transport plan kung saan mahigpit na ipinapatupad ang security measures sa terminal. Nagdagdag na rin ang Customer Assistance Desk at mas pinaigting ang koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa ngayon, may ilang biyahe na ang fully book kaya nagdagdag na ng mga bus unit ang PITX. Samantala, fully book na rin ang biyahe pa Baguio City at Tuguegarao ng Victory Liner simula po ngayong araw hanggang sa December 24. Ayon sa pamunuan ng terminal, marami na silang natatanggap na reservation at tanging chance passenger na lamang ang ino-offer sa mga pasahero. Una nang inabisuhan ng mga pasahero na maaga mag-book ng kanilang ticket para maiwasan ang anumang aberya ngayong holiday season. RMN Network News. 100 bus at van drivers naman sa Davao isinailalim sa random drug test bago ang Pasko. Kasama mo mula sa RMN Davao si Radyoman Karin Beltran. RMN Live Reports. Isinagawa ngayong araw, December 18, 2025, ang Oplan Ligtas Biyahe Pasko at Bagong Taon na pinangunahan ng Land Transportation Office o LTO 11. Ayon naman kay LTO 11 Law Enforcement Division Head Yuri Lim sa panayam ng DXDC Arman Davao, naaabot ng 100 bus drivers sa Davao City Overland Transport Terminal o DICOT at mga van drivers sa GMAL Terminal ang isinailalim sa random drug testing. Dagdag pa niya, kung sakaling may magpositibo sa pagsusuri, agad itong isa sa ilalim sa confirmatory test at i-issuehan ng show cause order ang nasabing driver. Bukod sa LTO 11, sinusuportahan din ito ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA 11 upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng pasahero na bumabiyahe papunta at pauwi sa kanilang destinasyon ngayong holiday season. Samantala, pinangunahan din ng LTO 11 ang pag-inspeksyon sa mga bus at dokumento ng mga drivers. Sinuri ang blow bagets na nangangahulugang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire at self upang masiguro na ligtas at maayos ang bawat biyahe. Tiniyak din ng LTO na magpapatuloy ang roadworthiness inspection kahit sa panahon ng bakasyon kasabay ng mahigpit na pagbabawal sa mga driver na nasa ilalim ng impluwensya ng alak o iligal na droga. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Karin Beltran, Tatak RMN. RMN Network News. Inaasahan na ng pamunuan ng North Luzon Expressway ang pagdagsa ng mga sakyan simula po bukas. Sa panayam ng DXXL RMN Manila, sinabi ni NLEX Corporation AVP for Traffic Operation Robin Ignacio na base sa kanilang pagtaya mula December 19 hanggang January 5, 2026 ay tataas ng 5% ang kanilang normal daily average ang sasakyang gagamit ng NLEX. Mula po bukas hanggang January 5 ng 2026 na po. Maaari pong tumaas yung aming volume ng 5% mula po dun sa normal daily average po natin. Yung ating daily average for NLEX is nasa 350,000 po tayo at po sa SCTEX ay meron po tayong around 80,000 and sa NLEX Connector naman po may 21,000 po tayo. So plus 5% maaari po yung daily average po natin. Dahil dito, simula din bukas ay suspendido muna ang lahat ng road repairs at closure sa mga linya para sa maayos at tuloy-tuloy na biyahe ng mga motorista. Samantala, magpapatupad naman ng libreng toll ang NLEX sa mga motorista simula alas 10 ng gabi ng December 24 hanggang alas 6 ng umaga ng December 25. Maging sa December 31, alas 10 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga ng January 1, 2026. RMN Network News. Ang Bacolod City, nagtalaga naman ng mga lugar para sa prutasan sa Pasko 2025. Firecrackers display area, opisyal na ring binuksan. Kasama mo mula sa RMN Bacolod si Radyoman Albert Hiner.
RMN Live Reports. May 3 lugar na itinalaga ang lungsod ng Bacolod para sa prutasan sa Pasko 2025 o mga lugar para sa fruit vendors para makapagtenda ng kanilang prutas. Ayon kay City Administrator Attorney Mark Mayo, kasama sa itinalaga ng lungsod ay ang Burgos Street sa kiliran ng North Public Market, Hernay Street sa kiliran ng South Public Market at Gonzaga Street sa kiliran ng Bacolod Public Plaza. Ayon kay Mayo, binigyan ng permiso ang mga vendors na makadisplay at makapagbenta ng kanilang prutas mula Disyembre 15 hanggang 31 ngayong taon. Samantala, nagbukas na rin ang Firecrackers and Fireworks Display Area sa Bacolod Recreation Area, lungsod ng Bacolod. Ayon kay Ryan Villaros ng Bacolod City Fireworks and Firecrackers Association, may 62 vendors o retailers ang naglagay ng kanilang display station sa lugar matapos kumuha ng kaukulang permiso. Magsasagawa naman ng actual inspection at fire drill ang Bacolod Bureau of Protection sa lugar. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner. Tatak naman. RMN Network News. Samantala, 32 tindahan ng baboy at gulay sa Muñoz Market inisyuhan ng notice to explain ng DA dahil sa presyong lagpas sa MSRP. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Lestor Aler. RMN Live Reports. Kasamang Angel, nilibot ng mga opisyal ng Department of Agriculture ang Muñoz Market, Quezon City sa kanilang pagpapatuloy na hakbang sa pagsilip sa likod ng pagtaas ng presyo ng bilihin sa mga palengke. Natuklasan ang ahensya sa kanilang pag-iikot na lagpas sa itinalagang maximum suggested retail price o MSRP ang presyo ng itinitindang karneng baboy sa nabanggit na palengke, kung saan nasa 340 pesos ang presyo ng kasim at pigi habang 380 naman ang kada kilo ng liempo. Lagpas ito ng 10 piso sa MSRP. Dahil dito, inisyuhan ng notice to explain ng DA ang 20 retailer ng baboy. Ayon sa ilang mga nagtitinda ng baboy, hindi nila kinababahan kakatanggap ng notice dahil aniya, madali lang naman magpaliwanag kung bakit bahagyang mataas ang kanilang presyuhan kumpara sa MSRP. Sinilip din ng DA ang presyo ng sibuyas na lagpas din sa MSRP kung saan 12 mga nagtitinda ng gulay ang naisyuhan ng notice. Una nang ipinaliwanag ni DA Assistant Secretary Genevieve Guevara na walang penalty ang mga hindi sumusunod sa itinakdang MSRP. Pero ang kanilang pag-iikot ay upang malaman ang panig ng mga retailer na matukoy ang dahilan sa mataas na presyo ng mga itinitinang baboy at sibuyas sa merkado. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Lestor Aler, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, bentahan ng mga pangregalo at dekorasyon nagsisimula ng sumigla habang nalalapit ang Kapaskuhan. Kasama mo sa balita si Radyoman Chill Emprido. RMN Live Reports. Radyoman Drew, Radyoman Angel, ramdam na ang sigla ng bentahan ng mga pangregalo at dekorasyon sa ilang mga pangunahing tindahan ito, partikular na sa Baclaran, sa Pasay at sa Guadalupe. Nagsisimula na kasing bumenta itong mga patok na sinusuot kapag Pasko, gaya ng mga hairband na may design na Santa Claus, reindeer o di kaya naman may Christmas tree na nagkakahalaga ng 50 pesos hanggang 100 pesos. Pabili na rin itong mga Santa hat na kalimitang ginagamit sa mga event, lalo na at kaliwat kanan pa rin ng mga Christmas party. Umaasa naman yung ilan sa mga nagtitinda nito na sana ay magtuloy-tuloy pa ang sigla ng kanilang kita, dahil ilang araw na lang ay Pasko na. Sa ating pag-iikot at monitoring, hindi pa naman natataas ang presyo ng mga naturang paninda. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN. RMN Network News. Sa iba pang balita, mga nakatengang balikbayan boxes, inspeksyon ng BOC at ilang OFWs. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Eman Mortega. RMN Live Reports. Inaunahan nga ni Bureau of Customs sa BOC Commissioner Ariel Nepomuceno kasama ang ilang overseas Filipino workers ang inspeksyon sa mga abandonado balikbayan boxes na matagal na nakatenga sa mga bodega. Ayon kay Nepomuceno, umaabot sa 144 na container vans ang nag-aalaman ng tinatayang 50 hanggang 130,000 balikbayan boxes. Depende sa sukat ng mga container kung saan ang ilan ay halos 2 taon nang nanatili sa bodega. Tiniyak naman ng opisyal na maihati ng mga balikbayan boxes ng door-to-door sa buong bansa bago magpasko o hanggang sa unang linggo ng Enero 2026 para matanggap na ng mga pamilya at kaanak ng mga OFWs na matagal na naghihintay ng kanilang mga padala. Karamihan sa mga padala ay nagmula sa Middle East, partikular sa Saudi Arabia, Qatar at Dubai. Abot naman sa 11 consolidators o shipping companies ang sinasabing nabigong magbayad at nagpabaya sa mga balikbayan boxes na hahabulin at pakakasuhan ng BOC. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Eman Mortega, Tatak RMN. RMN
Network News. Sa kabilang dako ng balita, walang nakikitang problema si Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kung bumaba ang inaprobahang pondo ng ahensya sa susunod na taon. Ayon kay Dizon, halos 40% ang ibinababa ng budget ng DPWH kung saan mula sa higit 800 billion pesos, nasa higit 500 billion pesos ang makukuha nilang pondo. Ang naturang pondo ay sapat na para sa DPWH kung saan hindi naman ito kukulangin basta't magamit ng maayos sa mga proyekto na ipopost sa kanilang website. Tiniyak pa ng kalihim na kanilang pag-aaralan at susuriing maigi ang mga nakalatag na proyekto sa kailalaan ang nararapat na pondo upang maging maayos at matapos agad ang proyekto. Samantala, may kabuuang 87 katao ang inirekomendang kasuhan ng DPWH kaugnay ng flood control scandal. Kinumpirma ito ni Dizon sa kanyang year-end press conference at sinabing may 23 individual na ang sinampahan ng kaso sa korte, kabilang dito si dating Congressman Zaldico. Right now, 87 na tao na ang nagrekomenda ang ICI at ang DPWH ng kasamang DOJ ng mga charges of plunder, malversation, anti-graft, bribery, and others. 87 individuals. Kasama dyan si former Speaker Romualdez, si former Congressman Zaldico, si Diskaya, former Secretary Manny Bonoan, senators, congressmen, USECs, a COA commissioner, etc. Congressmen. 87 na yan. Lahat yan nasa ombudsman na. Yan ang bahagi ng year-end press conference ni Public Works Secretary Vince Dizon. RMN Network News. Sa kaugnay na balita, plano ng Department of Public Works and Highways na kumuha ng fresh graduates para po magtrabaho sa kanilang tanggapan. Sa kanya pa ring year-end press conference, sinabi ni Secretary Vince Dizon na bahagi ito ng reformang ipatutupad sa ahensya. Naniniwala kasi si Dizon na malaki ang may tutulong ng mga bagong mukha para maipatupad ang pagbabago sa tanggapan ng pamahalaan. That is why, starting January, the DPWH is going to go on a massive recruitment. Massive recruitment kami. Magkakaroon ng mga job fair sa mga eskwelahan mismo. Mag-recruit tayo ng mga engineer, mga accountant, para talagang mag-infuse na tayo ng fresh blood. And I'm announcing this already today sa ating mga schools. Hopefully you can help us really recruit people and really, make people realize, especially the young generation, na importante silang mag-participate dito sa reforma natin. And the best way to participate in this reform effort sa DPWH is to join DPWH. RMN Network News. Samantala, 330 million pesos na flood control project sa Bulacan. Sinita ng COA dahil sa ghost projects at hindi otorisadong lokasyon. Kasama mo sa balita si Radyoman Gerald B. Ulep. RMN Live Report. Paabot sa mahigit 330 million pesos na flood control project sa Bulacan ang iniimbestigahan na ngayon matapos sa naghain ang Commission on Audit o COA ng 4 na fraud audit reports o FARs sa Independent Commission for Infrastructure o ICI kaugnay ng umaring ghost projects at iligal na paglilipat ng lokasyon ng mga proyekto. Ayon sa COA, ang mga proyekto ay pinatupad ng DPWH Bulacan 1st District Engineering Office at ini-award naman sa Wawaw Builders. Sa investigasyon ng Special Audit Team ng COA, lumalabas na may mga proyektong umanong walang naitayo, may inilipat sa ibang lugar ng walang pahintulot at may ulat ng 100% completion kahit walang aktual na istruktura. Sa Malolos City, kabilang sa sinita ang Riverbank Protection Project sa Barangay Calero na nagkakahalaga ng 77.19 million pesos. Piti walang makitang istruktura sa aprobadong lokasyon kahit idineklara itong tapos na. Sa Giginto naman, question din ang Riverbank Protection Project sa Barangay Malis Phase 2 na nagkakahalaga ng 98.99 million pesos. Lumalabas sa special audit na itinayo ito sa ibang bahagi ng ilog
aliwas sa plano at maya, ron pang bitaka at kakulangan sa dokumento. Sa kalumpit, tinukay itong flood mitigation project sa Barangay Bulusan na nagkakahalaga ng 77.19 million pesos. Atay sa satellite image at drone footage, walang ebidensya ng anumang konstruksyon sa lokasyon na nakasaad sa kontrata. Samantala sa Barangay Namayan, Malolo City, wala ring nakitang riverbank protection structure para sa proyektong nagkakalaga ng 77.11 million pesos kahit lampas na sa bisa ng kontrata. Ito ay itinuturong pader ng DPWH ay nasa ibang lugar at walang dokumentong nagpapatunay na otorisado ang relokasyon. Kabilang naman sa mga pinangalanang tawid sa mga ulat sina Engineer Henry Alcantara, Engineer Bryce Erickson Hernandez, Ernesto Sigalang at iba pang mga respondent. Dahil sa mga natuklasan, maaari silang makasuhan ng graft and corruption, malversation of public funds at falsification of documents bukod pa sa paglabag sa mga patakaran ng COA at procurement laws. Ang FARs ay bahagi ng direktiba ni COA Chairperson Gamaliel Cordoba at tugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tutukan ng umuroy at iwalian sa flood control projects. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald B. Ulet Tataka, RMN. RMN Network News. Ang Senado tiniyak na may mga safeguards na nakalatag sa 2026 national budget. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Conde Batag. RMN Live Report. Nakasisiguro si Senate President Pro Tempore Ping Lacson na nagpasok ang Kongreso ng mga safeguard provisions sa ilalim ng 2026 General Appropriations Bill o ang 2026 National Budget. Ayon kay Lacson, tiwala siya na ipinilit ni Senator Sherwin Gatchalian ang mga bukahing safeguards tulad ng pagkakaroon ng probisyon na hindi napapayagan ng mga guarantee letters sa mga politiko at anumang uri ng EPAL sa lahat ng mga ayuda. Tulad anya sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients o maipit na kainit ng ipatutupad sa ilalim ng Universal Healthcare Program at hindi na pwedeng maghimasok dito ang mga politiko. Magkakaroon na rin ng buwanang oversight sa implementasyon ng mga infrastructure projects at farm-to-market road projects para mabantayan ng media at ng publiko. Sinabi pa ni Lacson na sa kabila ng mga disinformation at mga kritisismo, mayroon naman anyang rason para ipagmalaki ang Senate panel sa BICAM na pinamumunuan ni Gatchalian at binibigyan niya ang senador ng 2 thumbs up sa ginawang pagsasaayos sa pambansang pondo. Kasama mo sa DZXL RN Manila, Radyoman Conde Batang Tatak, RMN. RMN Network News. Mga aligasyon ni Madriaga laban kay Vice President Duterte dapat imbestigahan ng House Quad Committee. Kasama mo sa balita si Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Nananawagan nga ang mga kongresistang kasapi ng Makabayan Bloc sa House Quad Committee, gayon din sa Committee on Good Government and Public Accountability na agad magkasa ng investigasyon ukol sa mga aligasyon ni Ramil Lagunay Madriaga laban kay Vice President Sara Duterte. Hiling ni na Representatives Antonio Tino, Sara Jane Elagos, Rene Luisco sa liderato ng Kamara, iprioridad ang nabanggit na investigasyon. Gate ni na Tino, Elago at Fo matindi ang isiniwalat ni Madriaga na konektado si VP Sara sa mga illegal na aktibidad na may kaugnayan sa confidential funds, POGO operators at sindikato ng illegal na droga. Diin ng Makabayan Bloc, mahalaga ang revelasyon ni Madriaga dahil nabanggit nito ang Oplan Double Barrel Support Operations, delivery ng confidential funds at ang papel dito ni na Colonel Raymond Dante La Chica at Colonel Dennis Nolasco. Gayon din ang pagpopondo ng POGO sa election campaign ni VP Sara at ang paglusot sa Bureau of Customs ng magnetic lifters na may lamang illegal na droga. Ayon sa Makabayan Bloc, hindi ito dapat palampasin sapagkat libo-libong mga Pilipino ang nasawi dahil sa mga sindikato ng krimen, illegal gambling operations at drug trade na pawang iniuugnay ni Madriaga kay VP Sara. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Mga balitang dapat pang abangan, mag-amang suspect sa Bondi Beach mass shooting sa Australia, malabong sa Pilipinas na hikayat ng mga terorista. Malalimang counter-terrorism investigation sa insidente, ipinanukala ng isang security expert. At pagunitan ng ika-14 na anibersaryo ng trahedya ng Bagyong Sendong isinagawa sa Iligan City.
Pilipinas. Ito po 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia. Magbabalik ang RMN Network News. Sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain natin. Alam mo ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-usapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy paghanap buhay. Paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandata o basta diplomasya na makuha natin yung, mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa punos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, natiga bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Poslao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Jr. Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraca, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabaguila, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. Sabay-sabay nating damhin ang init ng pagsasama-sama, ang liwanag ng pag-asa, at ang kilig na hatid ng pagmamahal. Dahil ngayong Kapaskuhan, nasaan ka man sa mundo, dito sa RMN, kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. Sa bawat tawanan, musikahan at balitang pinagsaluhan, ramdam ang tuwa ng samahan. Tunay na ang Paskong may pusong Pinoy ay masaya't makulay. Mula sa amin, dito sa RMN, maligayang Pasko mga kasama. Mas masigla ang pagdiriwang dahil kasama ka sa liwanag ng Paskong Pinoy. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita, naninindigan ng National Security Council o NSC na maliit na ang banta ng mga lokal na terorista na nasa Pilipinas. Sinabi ito ng NSC matapos bansagan ng ilang foreign media na training hotspot ng Islamic State ang Pilipinas matapos makumpirmang galing sa bansa ang suspect sa Bondi Beach mass shooting. Sa statement ng NSC, mula 2017 ay napahina na ang lokal na teroristang grupo at kakaunti na lamang ang bilang ng mga ito. Sa assessment din ng United Nations at US government, watak-watak na rin ang mga ito at hindi na maituturing na banta sa seguridad ng bansa. Sa pagtaya naman ng Armed Forces of the Philippines, mababa na rin ang banta ng terorismo sa Mindanao kaya hindi na dapat ipag-alala. RMN Network News. Inalagaan ng security at counter-terrorism expert ang pahayag na training hotspot ang Pilipinas sa mga teroristang Islamic State o ISIS. Sa panayam ng DZXL-RMN Manila, binigyan din ni Philippine Society for International Security Studies, President at Philippine Institute for Peace, Violence and Terrorism Research Chairman Dr. Romel Banlawi na mula na mapagtagumpayan ng gobyerno ang Marawi Siege ay patuloy nang bumaba ang terorismo sa bansa. Sa katunayan, aniya, bumaba na at nasa pang-20 pwesto na lamang ang Pilipinas mula sa 160 bansa sa Global Terrorism Index 2025 Most Impacted for Terrorists. So ang tinitingnan po natin ay yung Abu Sayyaf Group at mga remnants ng Dawliya Islamiyya
o yung East Asia wilaya, yung mga followers ng Islamic State, ay talagang mangilan-ngilan na lang po sila. In fact, mas mababa po ang bilang po sa bilang ng gobyerno. Kung ang bilang ng gobyerno ay 50, sa akin po ay less than that ang pag-monitor namin. Ayon pa kay Banlawi, imposible din na sa Pilipinas na hikayat ang mag-amang suspect sa Bondi Beach mass shooting dahil matagal itong may radikal na pag-iisip at 2019 pa ito nasa radar ng Australian government. Sa pagkakaalam ko, itong ama na sa Bondi terror attack ay na-radicalize na noon pa man. Na-monitor nga yan as early as 2019. Nasa radar screen na siya ng Australian authorities. So, meron na talaga siyang radical ideas bago pa man pumunta ng Pilipinas. Pero aminado si Banlawi na kailangan na magsagawa ng gobyerno ng malalimang counter-terrorism investigation kung ano talaga ang pakay ng mga suspects sa bansa. Sinabi nito na hindi pa rin kasi naiaalis ang marka na noon ay naging episentro ang Pilipinas ng banta ng terorismo sa buong Southeast Asia. Hindi pa po natin na i-establish yan, kaya kailangan po kaya nga po sa mga interviews ko, sinasabi ko na kinakailangan natin magsagawa ng malalimang counter-terrorism investigation para po malaman kung ano po ang pakay ng mag-ama kung bakit pumunta sa Pilipinas, lalo-lalo na nag-stay sa Davao City at sa loob ng 4 na linggong pagkaka-stay nila sa Mindanao, ay ano-ano ang mga ginawa nila at bakit isinigawa nila yung kanilang pamamaril sa Bondi 2 weeks after nila manggaling sa Pilipinas. So maraming mga katanungan na hindi pa nasasagot hanggang ngayon. Naman kasama ang tinig ng security expert na si Dr. Romel Banlawi sa panayam ng DZXL-RMN Manila. Kaugnay pa rin ang balitang yan, Pilipinas at Australia nagpapatuloy sa intel sharing kasunod ng walang habas na Bondi Beach shooting. Kasama mo sa balita si Radyoman Marjo Domingo. RMN Live Report! Nagpapatuloy ang intel sharing ng Pilipinas at Australia kasunod ng walang habas na pamamaril sa Bondi Beach, Sydney. Ang National Security Advisor Eduardo Año, inaalam na ng otoridad kung ano ang naging pakay na mag-amang sangkot sa mass shooting sa papunta nila sa Davao. Samantala, tiniyak din ng Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francel Padilla na gumagana ang palitan nito ng impormasyon sa Australia na may umiiral na visiting forces sa Maynila. Ayon pa sa National Security Council, hindi totoo ang kumakalat na ulat na hotspot ng terorismo ang Pilipinas, lalo na at may leadership vacuum ang local terrorist groups mula pa noong panahon ng Marawi Siege, kung saan mga remnants na lang ng mga natitirang teroristang grupo ang nasa bansa. Sa ngayon, tinutukan ng AFP, pati na ng Philippine National Police ang naging galaw na mag-amang suspect sa bansa bago mangyari ang kanilang pag-atake sa Bondi Beach, Australia. Kasama mo sa DZXL-RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, SSS Emergency Loan para sa maapektado ng kalamidad bukas na ayon kay Pangulong Marcos. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bukas na simula ngayong Disyembre ang emergency loan program ng Social Security System para sa mga kwalipikadong miyembro. Ayon sa Pangulo, layo ng hakbang na ito na tiyaking may mapagkukunan ng pondo ang mga Pilipino sa oras ng pangailangan, lalo na ngayong isinailalim ang bansa sa state of national calamity. Ang emergency loan ay may 7% interest lamang kada taon at may kasamang 6 na buwang moratorium bago magsimula ang pagbabayad. Dagdag ng Pangulo, nagbibigay ito ng sapat na panahon para makabangon ng mga pamilya apektado ng kalamidad bago pasanin ang obligasyon sa utang. Tiniyak din ni Pangulong Marcos na ang emergency loan ng SSS ay ligtas, malinaw at abot kayang alternatibo sa mga informal lender o 5-6 na kilala sa labis na patong at mabigat na singil sa mga umuutang. Gagamit po ninyo itong loan na ito para sa inyong pangangailangan, lalo na kagaya ng aking nabanggit, pagka-emergency, ito po ang makukuha ninyo sa SSS. At tuloy-tuloy naman po ang pakikipag-ugnayan ko sa SSS upang makahanap ng iba't iba pang paraan para magkaroon ng mas ligtas at makatarungan na alternatibo sa microloan at emergency loan. Maganda po ito kasi imbis na pupunta po kayo sa 5-6 at mapasubo sa malalim na utang, ay meron na kayong
magagamit at ang babayaran lang ay 7% lamang. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Mansional Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala, mga sendong survivors, kinunita ang ika-14 na anibersaryo ng trahedya. Kasama mo mula sa RMN Iligan si Radyoman Jade Ubarco. RMN Live Report. Nagdaos na misa para sa mga biktima ng Bagyong Sendong sa Memorial Site Bayog Island, Hinaplanon bilang pag-alala sa trahedya na naganap 14 na taon ang nakalipas na ikinamatay sa maraming tao. Dumalo sa seremonya ang mga pamilya ng mga biktima at mga opisyal ng lokal na pamahalaan ng Iligan sa okasyon na nakaligtas sa Sendong ang kanilang hindi malilimutang karanasan. Isa na rito si Mariel Taladua na napadpad sa dagat ng Matikaw, Misamis Oriental at nagpalutang-lutang sa tubig ng 1.5 araw. Ayon sa kanya, nanatili pa rin ang trauma mula sa pangyayaring iyon. Binigyang diin din ni Mayor Frederick Siao ang patuloy na pagsusumikap ng kanyang administrasyon na maibigay ang pabahay sa mga biktima sa pamamagitan ng Core Shelter Assistance Program o CSAP ng DSWD. Naglaan ng LGU ng pondo upang matapos ang proyekto na mas kinakailangan ngayon dahil sa tumataas na presyo ng mga materialis kumpara noon. Kamakailan, 25 pamilya na nakaligtas sa Bagyong Sendong ang nakatanggap ng libreng pabahay sa Upper Hinaplanon. Kasama mo sa RMN DXIC Iligan, Radyoman Jade Ubarco, Tatak RMN. Kasama, napanood nyo na ba ang Tangled? Ganon kasi ang naging feels ng pagdiriwang ng Pasko sa Isabela, Negros Occidental. Ilang mga sky lanterns ang pinalipad sa kalangitan. Aba, kailangan po nating ma-witness yan. Narito ang Christmas sa Pinas Special Report ni Radyoman Nikki Magbanwa ng RMN Bacolod. Ang mga sky lantern ay simbolo ng pag-asa, paghiling at bagong simula. Para ito mga mensaheng inakyat sa langit para sa magandang kapalaran. Isa ito sa mga tampok sa ginanap na Christmas tree lights on ceremony sa bayan ng Isabela noong December 7, 2025. May tema itong A Magical Night in Isabela, a night full of hope, togetherness, pagbangon at para sa mas pinauswag na Isabela. Togetherness, pagbangon at para sa mas pinauswag na Isabela. Batay sa tala ng Office of the Civil Defense, humigit kumulang 78 ang nasawi sa Negros Island region at ilan sa kanila ay mula rito sa bayan ng Isabela. Sa gitna ng bigat na idinulot ng nagdaang bagyo, isang tanong ang lumitaw. Bakit pa kailangan magtayo ng Christmas tree? Ang totoo, ang Christmas tree na ito ay hindi ginastusan gamit ang pondo para sa disaster assistance. Ang kawayan na ginamit ay donasyon at ang mga materyales na minsang tumulong sa pagpapatayo ng cathedral sa Cabancalan City. Mga pinagpalang materyales na ngayon ay ginamit upang maghatid ng pag-asa. Binuo ito sa pamamagitan ng kabutihang loob ng kanilang sariling komunidad. Gaya ng ilang Isabelenyong nagbigay ng donasyon para sa dekorasyon at gaya rin ng pagtutulungan ng mga municipal employees. Ang Christmas tree na ito ay nabuo ng hindi kumukuha ni 5 duling mula sa pondong nakalaan para sa tulong. Tuloy-tuloy sa ngayon ang pag-alalay at pagseserbisyo sa lahat ng naapektuhan ng bagyo. At sa gitna ng lahat ng ito, may dahilan pa rin tayong umasa. May dahilan pa rin tayong magsama-sama. May dahilan pa rin tayong maramdaman ang diwa ng Pasko. Ang punong ito ay hindi lamang dekorasyon. Ito ay simbolo ng pagkakaisa, pananampalataya at tibay ng mga Isabelenyo at Negrense. Kasama mo sa RMN Bacolod para sa RMN Christmas sa Pinas, Radyoman Nikki Magbanwa, Tatak RMN. May bundag Pilipinas, ito po si 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections, nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako po si Angel Garcia, magbabalik ang RMN Network News. Sa
sovereign rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea na 27% ng isdang kinakain Alam mo natin. ba na ayon sa National Mapping and Alam mo ba na ang dagat natin ay hindi lang basta tubig? Marami na tayong napag-usapan tungkol sa West Philippine Sea. Pero bihira natin marinig mismo ang kahalagahan nito sa ating mga mangingisda. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kaya ayaw po naming mawala ang West Philippine Sea. Sana wag siyang mawala. Sana manatili siyang atin. Sana protektahan. Ang problema naman po, kaya yung China nambubuli. Hindi kami makapatuloy pag hanap buhay. Ay, paano? Andyan sila lahat eh. Huwag natin gamitan ng sandataw, basta diplomasya na makuha natin mabawi natin yung lugar na yon. Kung mayroong exclusive economic zone ng West Philippine Sea, dapat exclusively for the Filipinos. Yan ay karapatan natin yan, bawat Pilipino. Kahit saan mo man tignan yan, ay Pilipino pa rin na nagmamayari ng West Philippine Sea. Dahil buhay talaga ang kapalit kapag nagkamali ka dahil sa unos na dumadating. Kaya napakahalaga sa amin yan, ang West Philippine Sea. Ako si Regino Renato M. Romero, taga-bayan ng Subic, lalawigan ng Zambales. Ako si Arnold Posilao Jr., galing sa Region 1. Ako si Casiano Junior Mapano, galing sa Barangay Sisiman, Marabeles, Bataan. O si Leonido Moralde sa taga Zambales. Ako si Marichel Baraja, galing Bataan. Ako si Nina Sesuka, galing Barangay Sulamagi, Cabugawin ako, Sur. Sa aming mga isda, ang dagat ay aming buhay. Hatid sa inyo ng RMN at US Embassy Manila's Fish Fry Program. RMN Network News. Sa pagpapatuloy ng ating balita, sinalakay ng Immigration at Law Enforcement Officers ng South Africa ang isang pasilidad na nagpoproseso ng aplikasyon sa the United States Refugee Program. Ang nasabing pasilidad ay nagpoproseso ng mga aplikasyon ng white South Africans na nagbibigay sa kanila ng prioridad para sa refugee status sa Estados Unidos. Ayon sa South Africa Home Affairs Ministry, nasa kote dito ang 7 Kenya nationals dahil sa illegal na pagtatrabaho. Samantala, sinabi ng South African authorities na binigyan ng deportation orders ang mga nahuling Kenya national at hindi na maaaring pumasok sa South Africa sa loob ng 5 taon. Entertainment News. Kasama all-out support ang mag-ex sa sina John Lloyd Cruz at Ellen Adarna sa piano recital ang kanilang anak na si Elias. Muling nagsamang dati mag-jowa sa kanilang co-parenting setup para po sa espesyal na araw ng anak. Ibinahagi pa ni Ellen sa kanyang social media ang larawan at kanyang nilagyan ng caption na "We love you so much. Your joy is our joy." May larawan din na kasama ni John Lloyd ang kanyang girlfriend na si Isabel Santos sa isang group photo na nirepost naman ni Ellen sa kanyang IG. Makikita rin sa larawan ang anak ni Ellen kay Derek na si Lily. RMN Network News. At sumayin niyo po ang mga nangungunang balita. Ako po si Radyoman Drusan Fernando. At ako po si Radyoman Angel Garcia. Mula po rito sa RMN Broadcast Studios Atlanta Center, Manila, 7 araw na lang. Merry Christmas na! Inyo pong natunghayan ang RMN Network News. Malaki ang tumutok para huwag mahuli sa maiinit na mga balita at impormasyon. Reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Tatak RMN. Ako po si Drew San Fernando at magbabalik po ang RMN Network News mamayang 5:30 ng hapon. Oras mga kasama, 12:45 na. This time check is brought to you by Nescafe Sugar Free. Huwag